Hello guys, for today's video gagawa tayo ng isang monitor na walang power. So troubleshoot natin kung anong mga sira. At itong model nito ay LG 19M38A. So mayroon siyang 19 volts adapter. Yan. Ito yung adapter niya. 19 volts. So check natin guys. Yan. Insert. Ayan. Wala siyang power guys. So ayan. Tignan natin. So ang una nating i-check ay yung adapter. Ayan. Gamit tayo ng multi-tester. Kahit anong multi-tester, basta digital or analog. Select tayo ng resistance, yung may buzzer. Yan. Put pin, then negative and positive. Pag mag-buzzer siya, ibig sabihin mataas ang ano niya, resistance. Ayan, 1.1. Battery natin, dapat pag pinaliktad guys, hindi siya magbabuzzer kasi positive is negative is negative. Hindi siya dapat hindi siya shorted. So battery natin guys, gawin natin negative. Ano pala, yung negative pala, yan, gawin natin positive. Yan. Same lang yung value dyan guys. Battery natin, ganun pa rin. So ang problema nito guys is adapter. Ito muna ang check natin. Kasi bago natin tong monitor, kailangan yung adapter muna. So open natin guys. So babaklasin natin to guys. Gagamit tayo ng cutter. Yan. So pag kailangan mahiwa natin to. So guys, baklasin natin. Yan guys, unang i-check natin guys yung primary. Gamit tayo ng tester. Check natin kung may voltahe kung may voltahe na nakahang. Check capacitor. Ayun, 285 volts yung naka-stack na voltahe. So kaya hindi siya tumutuloy. Siguro may shortage dito sa secondary. Nagpo-protect siya dahil siguro may shortage dito sa mga parts na ito.
So good naman tong secondary. Check natin yung good naman yung primary. Secondary tayo dito sa output para madali nyo ma-check yung pyesa. Tatanggalin nyo guys, or ito muna yung diode muna ang itanggalin natin. Tingnan nyo guys, continuity tayo ulit. Ayan. Positive, negative, shortage din. Itong diode guys, positive, negative. Ayan. Try natin tanggalin yung diode. Kasi ang una-unang nasisira pag mga shortage, diode muna. Yun kasi ang kadalasan na nasisira, diode. Ang capacitor kasi malalaman mo agad pag sira na yung lobo yung capacitor. O kaya yung ceramic capacitor, metal capacitor, nagkukos din yan ng shortage. Ayan. Tinanggal ko na yung diode. Check natin guys. Ito yung positive, ito negative. Ayan, shortage. Hindi pala. So, good siya. Dapat pag binaliktad natin guys, hindi siya magbabuzzer. Ayos. Yun nga, positive. Ito ang sira ng... Ito yung sira. So, need natin to palitan ng good na diode. So tatanggalin natin guys. So ayan, may kapalit tayo. Kung ano yung positive na pinaglagyan, ganoon din kasi pag binaliktad nyo guys, maaaring sasabog yung makakasira ulit ng ibang components. Ayan guys. So yun guys, nakakabit na natin yung replacement nya. Check natin guys, check natin. Ayan. Tester ulit tayo. Kailangan hindi siya papalo pag binaliktad yung positive, pag pinabaliktad ito. So negative ulit tayo guys. Ayan, wala sa resistance, so balik ka rin natin. Ayan, ibig sabihin okay na. So testing natin, try natin saksak sa 220. So, saksak natin guys. Check natin sa DC.
Yan. DC. Negative, positive. Ayun. 19.5 volts. So, good siya. So, testing natin yung monitor. Yun, umilaw. Good. So, adapter lang ang problema. Yun ang problema ng monitor. So guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa aking video. At kung bago pa lang kayo sa video ko, don't forget to subscribe and click notification bell para sa panibagong nating video. So maraming salamat guys.